Samahan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano sa kanyang pagtalakay sa mga maiinit na isyu ng bayan at paglalakbay sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Alamin ang mga buod ng mahalagang impormasyon na dapat malaman ng sambayanan. Dito sa Magandang Gabi Pilipinas. Magandang Gabi Pilipinas, ako po si Cesar Soriano, nagbibigay pugay sa mga Pilipino sa lahat ng sulok ng mundo. Samahan ninyo ako sa isang oras na pagtalakay sa mga mahalagang issue sa ating lipunan at sa mga kwentong sumasalamin sa ating pagka-Pilipino. Magandang Gabi Pilipinas. Sa edisyong ito, ating tunghayan ang mga hamong kinakaharap ng City Government of Marikina para matugunan ang maraming mga pangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Magandang gabi po, Mayor Teodoro. Magandang gabi, Cesar, at sa mga tagapanood natin. Welcome po sa programa natin at kami po ay nagpapasalamat sa pagpapaunlak ninyo sa interview na ito. Ako ang dapat magpasalamat sa inyo sapagkat nagkakaroon kami ng pagkakataong maipaalam sa mga kababayan natin kung ano ang ginagawa natin dito sa Mayor Marikina. Teodoro, diretsahan po tayo. Ang Marikina po ay isa sa sinasabi natin na mga examples ng mga local government units sa buong bansa. Ano po ang kasalukuyang estado ng Marikina sa ngayon? Sa ngayon, ang Marikina ay masasabi natin na may mga programa tayong ginagawa para sa tao tulad ng libreng edukasyon para sa mga nag-aaral sa kolehiyo. Sinisikap namin makapagtayo rito ngayon ng miskin na isang maliit na ospital para sa mga nangangailangan ng serbisyo sa pangkalusugan. Isang malakas na tanggapan para sa pagbibigay ng social services. Ibig sabihin, yung mga programa natin para sa infrastruktura ay nariyan na sa maraming taong nakaraan. Pinagpapatuloy natin ito. Kung meron man tayong tinatapos na proyekto na pang-infrastruktura, ito yung ating mga flood control projects natin. Lalo na yung pagpapalapad at pagpapalalim sa Marikina River na ginagawa ngayon. So, kailangan palaliman pa talaga. May dredging tayo na gagawin. How much does it cost? Paano ang proseso nito? May dredging na ginagawa at ang dredging na pag ginagawa ay hindi lang para laliman ito kundi para kunin din yung tamang lapad ng ilog. Sapagkat ang problema ay hindi lang yung volume of water. Okay. We need to increase the water carrying volume of the river. So, malibi dito, yung viscosity dapat mabawasan. Para sa ganun, bumilis yung water current. So, iklaro ko lang, Mayor. Palaliman, pero hindi natin lalagyan ng mataas na parang barrier para hindi umapaw ang tubig. Ang kailangan ay kunin yung tamang lalim at tamang lapad para bumilis yung agos ng tubig. Ang Marikina River ay part ng isang river system and we are a downstream community. So kung gaano kalaki yung volume ng tubig na nanggagaling sa upstream, sa Montalban, sa Mateo, Antipolo, kung gaano kalakas ang rito, pag-ulan dito, ay yun yung dami ng tubig na bumababa sa Marikina. So kailangan, dahil daanan ng Marikina River, it's a channel palabas sa Manila Bay at Manila Bay at Laguna de Bay, kailangan din yung outfall namin ay maging clear o malapa din. Para iliwanag ko lang natin, Mayor. So wala pong pagtataas ng parang barrier para hindi umapaw at masira yung magkabilang Meron tayong slope protection na ginagawa para maiwasan yung erosion sa magkabilang bahagi ng ilog. Kasi yung erosion, yun yung siltation, magkakaroon ng siltation. Ibig sabihin, pag nagkaroon ng siltation, bababaw ang ilog. So kaya may slope protection tayong ginagawa. No? Ang slope protection natin na ginagawa ngayon ay nasa 20-meter water level. Ibig sabihin, kung tumaas ng 20 metro ang tubig sa Marikina River, ay hindi pa rin babaha dapat sa Marikina. Hindi kayo magpantay yun sa bridge? Ay, hindi naman. Dahil may tinatawag tayong freeboard doon sa bridge. Iyon, minimaintain naman natin yan. Saan yung source of funds natin dito, Mayor? Ano ang role ng local government? This is a multi-year project by the Department of Public Works and Highways. So ito ay national project talaga.
Iba-iba yung sources from the Overseas Fund, Foreign Assisted Projects, JICA. Nariyan ang Department of Public Works, national budget natin sa General Appropriations Act. Yung ilang bahagi ay nanggagaling sa local funds natin. So interagency nangyayari dito. For example, last year, in totality, aggregate amount of siguro mga 400 million yung nagagamit natin dito ngayon. Pero magkakasama na lahat yung... Tinatanong ko po ito, Mayor, kasi I'm just wondering kung ganun kalaki ang mahatak dun sa flood control, what about the other services in your city government? Hindi ba naapektuhan yan? Hindi naman dahil nasa tamang pagbabudget Saka may planning naman tayong ginagawa. Ang mahalaga pa rin sa atin ay yung maibigay natin yung basic services sa mga tao, pati yung social services. But you consider this as a priority funding? This is a priority funding primarily because kung flood prone ng city at continuously mababahain ng Marikina, walang negosyong papasok, walang investment na bago. Kung walang negosyo, walang investment, yung kabuhayan, yung ekonomiya rin naman ang maapektuhan. Dahil pangunahin to sa tinatanong ng mga nag-i-invest sa Marikina, binabaha pa ba ang Marikina? But you're saying, sir, itong flooding sa Marikina does affect the investments that supposed to be dito mag-invest sa inyo, or somehow medyo patuloy pa rin? Tuloy-tuloy naman na may nag-i-invest, pero syempre may mga areas na hindi sila makapag-invest dahil nga tinatapos pa natin yung ilang mga flood control projects. So naging basihan yun, yung ginagawa ng city government? Pero nakikita din namin may increased interest yung mga investors sa Marikina ngayon. Diba nakikita nila yung development na ginagawa sa mga flood control. Pag nakita mo ang ilog Marikina ngayon ay iba na. Makikita mo na siguro meron ng 10-kilometer stretch of slope protection na nasa ilog, at marami na rin tayo mga komunidad ngayon na hindi na binabaha katulad ng mga nakaraang taon. Undoy yung aming parameter, undoy. Mayor, you were demanding for the revocation of some quarrying permits despite the fact that there were already suspensions from the DNR. What's your take on this? Ang talagang gusto nating mangyari, lalo na from the point of view of a downstream community like Marikina, is that we should be able to protect the Marikina watershed. Pag sa aming Marikina watershed, di naman talaga ito nasa Marikina, kundi ito yung nasa kabundukan ng Antipolo. So basically, you are blaming these illegal quarrying operators na itong nagpapabaha. It aggravates the problem. It aggravates the problem. Pero primarily, it's the protection really of the watershed. Have you talked to the LCs of the upstream areas? Meron kaming ngayon inter-LGU cooperation na ginagawa kasi it's a system yung Marikina River konektado sa Pasig, yung Marikina. How do you tell them? How do you interpares. We are co-equal naman alam naman nila rin. Yung pag bumaha sa Marikina, bumabaha rin naman sa lugar nila. We are similarly situated. Do they have the same stand? Yes, I would say. I-revoke yung mga permits? Yung quarrying, on the other hand, kailangan din naman to supply the construction aggregates that we need. In the area? But in the area or in other areas. But most importantly is that we should be able to regulate it. Kung magkukwari, dapat may mga specific areas na pwede magkwari. Hindi naman po pwedeng ikwari yung isang area doon sa river system na kung saan maapektuhan yung agos ng tubig o kaya yung siltation, lalala. May natural process naman ang river to heal But in the regulation, anong sa tingin nyo? Kasi hindi ka
kayo kasama dun sa pag-regulate? Kasi hindi naman kayong nasa upstream or the DNR is only the one doing these regulations. Ano po stand nyo doon? Tuwa naman ako dahil yung huling suspension or shall we say, they temporarily stopped the quarrying for a period of time. Ginawa ito ng DNR dahil kinonsulta nila ang Marikina yung epekto ng ginagawa nga sa upstream communities. Pag doon nag-quarry, yung siltation nagiging lumalala, yung agos ng putik dito bumababa sa... Mayor Teodoro, meron po kami naririnig. Kaya naman daw po, hindi po nahihinto yung mga nag-illegal. Kasi meron pong mga lagay-lagay dyan. Sasagutin po yan na Mayor Teodoro pagkatapos ng ilang paalala. Magandang Gabi Pilipinas. Welcome to the cleanest city in the Philippines, Marikina City. Munting basura? Pusa muna! Hindi ba't paligid ay kanais-nais tingnan kapag walang sinumang nagkakalat sa daan, tahanan, paaralan at mga lansangan. Huwag natin itong pabayaan, kaibigan at pamilya, halina't sama-sama, ipakita ang disiplina. Paglinis ng paligid ay bigyang halaga, halina, isagawa. Munting basura, ibon sa muna. Huwag ikalat lang sa kalsada. Gamitin mo ngayon ang pagkakataon. Mapanatiling malinis lungsod ng Marikina. Samahan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano sa kanyang pagtalakay sa mga maiinit na isyu ng bayan at paglalakbay sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Alamin ang mga buod ng mahalagang impormasyon na dapat malaman ng sambayanan. Dito sa Magandang Gabi Pilipinas. Mayor, kaya naman daw po nagpapatuloy yung ibang nag-i-illegal, may mga lagay-lagayan daw dyan. How true is this and have you investigated this? Sa Marikina naman, wala kaming ini-issue mga quarrying permits. So I will not be in a position to comment on that. Maring may spekulasyon, pero kung may akusasyon man, kailangan ito ay may basihan. Ito yung masasabi ko dito sa bagay na ito. Ang tingin ko naman, ang DNR naman ay ginagawa yung kanilang magagawa tungkol dito. Magandang hakbang yung temporarily sinuspend nila yung ilang quarrying. But what must really be done? Enough na ba itong suspension? Meron ba tayong dapat gawin dun sa kabukiran ng Montalban and all those upstream communities para somehow yung flooding ay ma-minimize? Kailangan talaga ng long-term planning saka long-term program para dito. Tulad nga sabi ko nga, dapat i-identify clearly kung saang area lang yung allowed ang quarrying at ano yung area So ng identification of the ano yung area. mga hindi maaari. But And you this can be done by experts. But you are still agreeable na ipapatuloy pa rin yung ibang areas? As a regulated activity, pangalawa, yung reforestation natin ng Marikina watershed. Marikina City Government is willing to be a part of that reforestation. So bahagi naman kami ng Marikina watershed project ng DNR na pamamagitan ng Department of Environment and Natural. Others are requiring each college student to plant trees. meron Do you have that kind of... Meron kaming ganung programa rin.
Nire-require namin ngayon ang mga bawat isang gumagraduate dun sa aming pamantasan ng... bago siya mag-graduate, kailangan makapagtanim siya ng puno. Oo, bago siya graduate. Part of student social responsibility. Isang panuntunan ay regulasyon namin to. Oo, ayan. Only the students? Hindi lang naman yon. Meron kaming dedicated unit o department din sa city na walang ginagawa kundi magtanim ng mga puno. Hindi lang naman sa tabing ilog, kundi pati yung mga open areas namin, major roadways, not only to prevent flooding but to provide yung canopy na binibigay ng puno para kahit paano yung effect ng init ng temperatura because of the climate change ay mabawasan. We fully support yung Wawa Dam project, yung ginagawa nila that na mag-construct ng sa upstream river sa Wawa sa Montalban, Wawa River sa Montalban, ng isang dam to hold the water coming from the mountain and to use the water not for as a resource for agricultural. And ngayon natutuwa kami kasi we've been lobbying for so long sa mahabang panahon na ma-rehabilitate yung Wawa Dam eh. Ngayon, ang pagkakaalam ko, ang balita ko ay nag-agree na yung MWSS at binigay na yung water rights doon sa magde-develop ng Wawa Dam. Pag yun na-develop, pati yung drinking water, yung tubig na kailangan sa Metro Manila ay nakakaubusan eh. Ma-address natin. Kami dito, for example, sa Marikina, pinoprotection namin yung water table namin eh. Una, nililinis yung mga ilog, ang mga creeks, yung wastewater namin dito, tinitreat bago i-dispose sa ilog. Meron kaming 100 million cubic na wastewater treatment plant na sinagawa ng Marikina kasama yung Manila Water. Kaya kung mapapansin natin, ang tubig sa Marikina River ay malinis. Kaya it's a living river. But we have a local ordinance. Correct. Mayor, we are now entering the rainy season. No? Kapag ganitong mga panahon na, medyo kinakabahan yung ibang mata. Bakit kailangang hindi kabahan ang mga taga Marikina? Ang tinuturo namin sa mga taga Marikina ay maging handa sa lahat ng pagkakataon. Dapat alam natin yung ating protocol pagdating sa mga warning system natin. Kung gaano kataas ang water level sa ilog, meron kaming information system na ginagawa dito. At alam din natin yung evacuation plan natin, kung saan yung mga evacuation center natin at saan ano yung ligtas na daan dito. Bakit? Para hindi kabahan, yung kahandaan, yung kaalaman natin na ginagawa. We are trying to develop not only disaster preparedness among our constituency. Ang dinidevelop natin yung disaster resilient community. Okay. Tinitrain natin sila. Meron tayong mga family disaster planning na ginagawa sa mga paaralan, sa mga komunidad natin. May mga volunteers tayo, mga gamit, meron tayo. Tingin ko, yun yung dahilan bakit miski na disaster prone ang komunidad ng Marikina, mababalita at malalaman naman na walang nasasaktan talaga or wala namang nawawalang buhay. Mayor, gusto ko lang malaman, where were you when Ondoy happened? Nasa isang barangay namin kami noon. Nasa barangay San Roque ako nung mangyari. Na-trap ka nun? Na-trap kayo? Pumunta kami sa barangay ng Barangkanon nung bumabaha sapagkat may mga dumarating kaming mga rubber boats nung panahon na yon. Kaya nung nagsisimula, narito ako sa barangay ng San Roque, nung kinukuha namin yung rubber boats doon sa may barangay Barangka, doon kami inabot ng mabilis na pagtaas. Pero bago nun, nangyari yung pagtaas, hindi mo kailanman inisip na maging ganun katindi? Ang buong Marikina hindi naisip na mangyayari yun eh. Pati ikaw?
Miski ako, miski yung katabi kong tao, hindi alam. Even So how was the feeling then nung nakita mong tumaas ng tumaas and this could lead to a worse tragedy sa lugar ninyo? nang tumaas, ang naramdaman namin noon, Kayo po. ako, Opo. kumikilos kami. We try to save each other. But what is the feeling? What was the feeling? Were you so afraid? Nagigilty kayo? Or ano bang naramdaman nyo noon? Kailangan kumilos, kailangan tumakbo, isama yung mga tao doon sa ligtas na lugar. Okay. Naghahanap ka ng ligtas na lugar. Ibig sabihin, yung mas mataas na lugar. So there was so much panic? There's so much panic, but makikita mo rin yung tenacity Okay. of the people. Okay. And also how they will help each other. How they will call each other from a safer ground and telling people na dito kayo mag-evacuate. So nangyayaring yun, na naramdaman mo na malala ito? Alam naming malala kasi nakikita mo yung agos ng tubig, mabilis, tinatangay yung mga kotse. Ganun eh. Makikita mo, may mga sasakyang inaanod sa gitna ng kalsada. Inisip mo ba na? Ako, naroon kami doon sa palipat-lipat kami ng lugar na eh. Lipat-lipat kasi gusto mong tumulong? Dahil tumutulong Okay. ang lahat. Okay. Ako at ang lahat. Lahat. Lahat nagtutulungan nun eh. Ganun yung... But you were thinking, you will survive at that time. Kaya pa. Yes, as a community, we will survive. Yun ang naiisip At that point namin. in Oo. time. Oo. Kasi hindi mo naman maiisip na ikaw lang ang tao, no? Kasi marami ka nakakasulubong, marami... But you were not with your family, ha? You were with your other constituents. Yeah, I'm not with... Yeah. That time, when I was way back that time, I'm not still married. Single ako eh. Okay. Congressman ako noon. Oo. Ang naisip ko, ang aking nanay, ang aking ina. Pero hindi ko iniisip na binabaha rin yung aming bahay. In fact, after that incident, pag-uwi ko sa aming bahay, dahil traditionally, ang lugar namin ay mataas, hindi talaga binabaha for a period of time. Kahit malakas ang ulan, kahit bumaba sa Marikina, hindi talaga. Pag-uwi ko, nakita ko yung bahay namin, lubog yung buong first floor. Okay. Oo, ang kwarto ko, ang gamit ko. Umiyak ka ba nun? Napasigaw ka ba sa Diyos? Ligtas mo po kami lahat? Dahil leader ako nun eh, congressman ako, kinatawan ako ng distrito. Hindi ka pwedeng kakitaan ng kahinaan ng loob eh. Kailangan maging malakas. Baka tumalikod lang kayo o tagtago kayo? Sabi ko nga, yan makikita mo ang Pilipino sa gitna ng sakuna. Nagtutulong-tulong yung kapitbahay namin o kaya yung katabi mo. Pag iabutan ka bigla ng bottled water kasi uhaw lahat eh. Yes. Pagod lahat. Totoo, walang pagkain kasi binaha ang buong Marikina. We're very thankful doon sa mga neighboring communities. Yung mga restaurant doon sa taas ng Katipunan. Natatandaan ko pa, nung gabing yon, pinuntahan namin isa-isa para humingi ng pagkain at dalhin doon sa mga tao. Okay. Mayor Chodoro, what was the lesson that you learned from the tragedy and paano na-contribute ito sa pagkatao mo as a leader? Ang first responder, hindi gobyerno Ang first responder, yung tao mismo na naroon sa lugar na kung saan nangyari yung kalamidad Kaya ang kailangan maihanda natin yung mga tao sa kasanayan. Ang akala kasi ng mga tao, yung taga-gobyerno ang kailangan pumunta. Kayo pala dapat. Oo, ang tao pala dapat. Oo. Kaya nga, ang pinapaliwanag namin, sa ngayon ako mayor na dati, kinatawan pa lang ako ng distrito noon. Ang ginagawa namin talaga is a disaster, what we're developing is a disaster resilient community. Yung alam nila kung ano dapat gawin. May evacuation plan kami. May hazard mapping kaming ginawa ngayon para sa city. Pero Marami na ba kayong mga high-tech equipment, mga ganon? Meron naman mga monitoring system tayo na equipment na ginagamit. Pero higit sa lahat talaga, yung tao ang dapat. Can we rely on that? Hindi, tao dapat Tao dapat ang maihanda mo
yung wag siyang magpapanik sa unang pagkakataon na nangyayari ang kalamidad Ang maaari magpahamak na totoo ay yung pagpapanik kaya yung hazard mapping namin, pinapakita namin sa tao kung ano yung kung saan yung mga ligtas na lugar. How do you do that? How do you do that? Sa school, sa mga symposium ninyo? Sa mga paaralan, through a localization plan, through the curriculum, tinuturo, ginagawang assignment, ginagawang assignment ng mga bata, sinasagutan sa mga bahay. Pangalawa, sa mga komunidad, meron kaming mga settlement areas dito sa Marikina, yung mga nasa community mortgage program o projects natin, yung mga tinitake out ng mga community for land tenureship. Bago namin i-take out, meron kaming disaster resilient orientation seminar na ginagawa. Pinagbubuo namin sila ng volunteer group para doon sa lugar nila. Ganun paghahanda. Hindi ginagawa pag may kalamidad lang. Yung buong taon, lahat ng pagkakataon. Mayor Chodoro, but we are just talking about the floods, yung Marikina River. We have to consider also itong fault line ng Marikina, yung earthquake. Ganito din ba ang kaba sa pagbaha sa earthquake? Halos pareho. Pero pareho naman ang paghahanda. May mga protocol din tayong ginagawa. Paghahanda nyo dito sa... Una, vulnerability assessment, yung mga major structures sa city, bridges. Malakas ba nung nakaraang lindol? Dito, ano lang, ang umabot lang dito sa Marikina ng 5.2. Okay. Hindi 6.2 katulad sa ibang... Kasi nga, di ba, fault line kayo, nasa fault line kayo, what was the worst scenario na iniisip niyo na pinaghandaan nyo? 7.2 intensity. How will it look kung like? saan 70% ng syudad maapektuhan, magkakaroon ng pagkasira ng mga daanan, o may mga sunog na maaaring mangyari because of the busted pipelines, bumagsak na mga utilities. Kaya meron kaming agreement with other cities dahil sila ang tutulong sa... So kung meron tayong sinasagawang drill, earthquake drill, dapat sa inyo, doble. Doble dapat. Meron kaming regular na earthquake drill. Meron din kaming vulnerability assessment. Meron kaming evacuation plan kung saan. Ang hospital namin, kung halimbawang gumuho, masira, meron kaming pwedeng itayong mga inflatable hospital kami na may operating room, merong emergency area. Ito naka-set up na gano'n. Pati kung sino yung tutulong sa Marikina for search and rescue ay meron na tayong mga ganitong protocol. Nitong nakaraang buwan ay nagkaroon tayo ng joint capacity o capacity training with some of the volunteers. Pati pag airlift ng mga pasyente, iyon namin sinimulate namin. How is it like leading a city which is prone to disaster? Hindi ko sasabihing mahirap kasi lahat dito sa Marikina magkakasama, nagtutulong. And we build on Hindi. And we build on the past. Yan sa experience saka sa mga lesson ng mga nakaraang kalamidad. Saka may sistema naman meron ng mga tao tayong mga sanay na. Ako as a leader, I rely on the institution. I strengthen the institution. Yung protocol, yung personnel, yung training nila, pag may mga kalamidad, of course, we have equipments that we can use. How much money do you allot for the disasters, trainings and equipment and all? Malaki rin. Halimbawa, ang Disaster Risk Reduction Management Fund ng siyudad sa ngayon ay nasa 150 million. 150 million, Pero ito, hindi na 70%, 30% of this naka-reserve para doon sa actual disaster. Yung 70% ito naman sinasabi ng batas, ginagamit sa paghahanda. Halimbawa, flood mitigation projects, upgrade of equipments, trainings ng mga tao. Marami. Sinusunod lang namin yung sinusunod namin. So you talk about strengthening the institutions, and it cannot be denied that you have to coordinate with other agencies. Now, may issue po kayo.
ayaw nyo raw suportahan yung mga pulis. Yung mga gasoline po nila allowances ay tinatapas nyo. Gaano ito katotoo? Galit daw sila sa inyo. Sasagutin po yan ni Mayor Chodoro pagkatapos po ng ilang paalala. Magandang Gabi Pilipinas. Bilang mga Pilipino, alam nyo ba ang tamang paggalang sa ating watawat? Nakasaad ang mga panuntunan sa Flag and Heraldic Code of the Philippines o Republic Act 8491 na dapat sundin ng mamamayan. Ikabit ng tama ang watawat. Asul ang dapat nasa itaas, pagpahalang ang pagkasabit, at sa kaliwa naman kung pababa. Kung ang watawat ay sira na, huwag itapon basta-basta. Taimtim na sunugin, ipunin ang abo, ibaon sa lupa at palitan kaagad. Hindi rin ito dapat gupitin, apakan o gawing panakip ng kasangkapan. Bawal gawing damit o isabit sa mga club at sugalan. Kung maririnig ang pambansang awit, huminto saglit, humarap sa watawat, ilagay ang kanang kamay sa kaliwang dibdib at makiisa sa pag-awit. Hinihikayat din tayo na magsabit ng watawat sa ating mga tahanan at establishmento upang ipagdiwang ang mahalagang okasyon sa ating kasaysayan. Ang bandila ng Pilipinas ay tanda ng kasarinlan. Mahalin natin at igalang. Samahan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano sa kanyang pagtalakay sa mga maiinit na isyu ng bayan at paglalakbay sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Alamin ang mga buod ng mahalagang impormasyon na dapat malaman ng sambayanan. Dito sa Magandang Gabi Pilipinas. Galit daw sa inyo yung mga pulis ngayon, Mayor, because tinatapyasan nyo daw yung gasoline allowance nila and all. How true is this? Hindi naman galit. Alam ko, hindi naman galit. Nagtatampo. Hindi rin naman. Palagay ko, nagkaroon lang ng Nanibago lang? miscommunication. Okay. Nanibago, marahil. Dahil sinabi ko sa kanila, i-rationalize namin yung management ng resources natin. Dahil alam naman natin, may nanggagaling sa national na gasoline allowance. So kinukwentuhan mo sila, ha? O, kinuwenta ko lang, kinuwenta ko. Sabi ko, kung ano yung kukulangin, yun na yung... Is it normal for a mayor na nagkukwenta sa mga ganyan, Mayor? Kasi we always say, ako mayor, kailangan supportahan ko kay lahat, ako bahala. Good practice eh. Saka to make the management of resources viable. Yeah. Okay. Kailangan yung viability, kailangan. Kaya sabi ko, counterparting. Siguro good idea. bago yung idea sa kanila, counterparting. Nasanay kasi, Okay. very pampered, spoiled. Yung ibang pulis naman, hindi naman lahat ha, maraming mabuti. Yung ibang pulis, halimbawa, example, sabi ko, yung malalaking barangay natin, dapat increase natin yung gasoline support natin. Okay. Kasi malaki yung area ang iniikutan nila. Yung maliliit naman, pwedeng bawasan. Eh, paano kung maliit yung ira nila? Hindi. Yung Kahit malaki. support namin kasi ngayon, ginagawa namin, pare-pareho sa lahat ng barangay. Lahat ng presinto namin ng pulis, pare-pareho allocation namin. Napansin namin, sobra naman yung binibigay namin allocation doon sa maliliit. Kaya sabi namin, bawasan natin yung maliit, yung sobra doon sa allocation natin na gasolina sa maliit na barangay, dahil maliit lang naman yung ikutan ng patrol, ilipat natin doon sa malaki. Okay. So siguro, hindi nila masyado maintindihan yung counterparting or rationalization. Or is it not that you are not satisfied with the accomplishments of the PNP? Meron bang gano'n? Pero siyempre, meron tayong parameter. Satisfied ba kayo? Meron tayong mga kailangan pang-improve. Yan ang laging sinasabi namin. So you're not really satisfied? What I'm telling our previous chief of police is that they should increase efficiency in crime solution. Okay. Oo, yun. Kasi ang kailangan natin maiparamdam sa mga tao, yung panatag sila eh. Yung hindi sila ma-hold up, hindi sila mananakawan. May mga areas kami na sabi ko nga, yung resources dun dalhin. Dahil nandun malaki yung crime incidents. Feeling ko, Mayor, hindi ka satisfied sa war on drugs na pinangunahan ng PNP.
Dito naman may mga drug-free barangay na kami. Okay. Ano naman kami, happy naman kami dun sa dun sa war on drugs sa Marikina. But? Even yung mga supply. Pero ang sinasabi ko lang yung mga other crimes, yung ibang ibang nangyayari, yung hold-upan, yung Riding in tandem, meron din. Yun yung riding in tandem na nang-hold up, yung mga ganon. So tumataas or lumalala? Hindi naman tumataas, pero sa Marikina, kung zero crime rate. Ang target namin, zero crime rate eh. Yun ang sana namin, objective namin eh. Pero hindi nagagawa. Hindi nagagawa. Kaya parusahan na lang sa pamagitan ng hindi pagbibigay. Hindi naman ganun. Ang isang hindi namin pinagkaintindihan talaga ng pulis namin, nung kinuha ko yung kanilang paniket yung paniket sa traffic citation ticket. Okay. Dahil yung traffic citation ticket namin, may 20% incentive yun Oo. Minsan, hindi naman lahat ng pulis, isa, dalawa. Ang ginagawa, quota system. Siyempre, maninikit ng marami. Okay. Minsan, arbitrary na. Okay. Para malaki yung incentive na makuha. Would that lead them para hindi na mangutong? Something like that? Yeah, yung may incentive system. Pero yung iba naman, sobra na yung dami ng ticket na binibigay, inuubos yung isang booklet. Sabi ko, wag naman. So kaya binawi ko yung panikit nila, yung booklet nila. Tampo sa inyo. Tampo siguro, okay, nagkaroon ng miscommunication. Pero ito naman, inayos naman natin na lahat. Sabi ko nga, wala namang hindi pwedeng pag-usapan at maayos. Kasi isa naman kami na objective, yung manatili yung peace and order. So paano yan? Yung gasoline allowance, babalik niyo ba yun? Nakabalik naman na. Nakabalik na matagal na. Wala ka nang... Hindi, we were able to provide a formula, a computation. Happy naman lahat dahil pati yung mga malalaking barangay na dating nauubusan ng gasoline allowance ay napunoan na. Merong nabawasan na ilang kasi maliit lang yung barangay niya, maliit lang yung iniikutan ng mobile niya. So, kung ano yung tamang computation nasa kanya na. So, ayun, at ay isa pang maganda, because of the incident, mas naging close yung relationship namin Kasi nagkaroon kami ng working relationship. And what do you want na kailangang gawin agad ng mga pulis para mas maganda talaga yung takbo ng Marikina ngayon? Ako, sasabihin ko, ginagawa naman nila ngayon, kung ano yung mga kailangan. Dahil hindi lang naman sila sa visibility naroon ngayon. They do some community relations activities right now. Kasi sabi ko nga, ang pinakamagaling na paraan talaga para maging tagumpay yung isang proyekto is you do community relations with people o sa mga tao. Nagtuturo sila paano mas maging ligtas ang komunidad, paano pangangalagaan yung iyong bahay. Ito yung ginagawa ng mga pulis namin ngayon. Sinusuportahan mo ba yung mga drug rehabilitation program? Meron kaming sariling rehabilitation center dito sa Marikina. Isa kami sa mga merong mga rehabilitation. Dahil maraming users dati pusher. Hindi naman. Hindi dahil sa marami, kundi naging bahagi ito ng aming service. Bago po pa maging Pangulo si Presidente Duterte, naniniwala na kami doon sa kanyang ginagawa. Ba't hindi ba kayo naniniwala dati? Hindi, naniniwala kami na doon sa ginagawa niya. Sabi ko nga, bago pa siya maging Presidente, meron na kami sariling drug rehab center. Kaya natuwa nga kami nung naging Presidente siya dahil yung mga ganong proyekto, yung rehab center, ay meron siyang nilagay, nilabanan ng mabuti yung droga. Kasi hindi naman sinisira nung droga. Hindi lang naman yung gumagamit yung buong pamilya Pinapahirapan nito yung buong pamilya. Di ba? Yung mga eskwelahan natin, sinisira ng droga. Kinabukasan sinisira ng droga. At hindi natin pwedeng payagan ito. Kaya masaya ako sa pulis natin dito sa Marikina dahil nasawata nila ito natigil nila ito. Yung hindi lang paggamit, lalo na yung pagbebenta nito Yun ang sinasabi ko sa pulis yung nagbebenta, yung supply ang dapat maputol. Hindi ko masyadong nagalugod ang Marikina, but based on my first impression nung pumasok ako sa lugar ninyo, malinis, medyo parang masikip-sikip konti, simple lang yung pagpapatakbo, pero
I'd like to know more, Mayor. Ano ang gusto mo sa Marikina in the next 5 years na maging? Mapanatili namin yung kaayusan dito sa Marikina in the next 5 years at sa mga susunod na taon. Gusto namin maayos para yung livability ng mga tao ay maayos. Ano pa gusto namin? Ang mga paaralan namin mapanatiling maayos at bukas sa lahat ng gustong mag-aral. Yung libreng pamantasan namin sa kolehiyo ay maging magtuloy-tuloy at magkaroon ng magandang turo, quality of instruction. Health service, gusto kong mapabuti pa ito. Kaya sa kasalukuyan, nagtatayo kami ng mga tinatawag na super health center. At gusto kong magkaroon ng universal healthcare program sa Marikina. Yung coverage ng PhilHealth, mas mapalaki. Ito rin naman ang gusto ng Pangulo, yung universal healthcare natin. Yung social service, ma-improve natin. Ang baha, mawala. Kung ating kakayanin ito, matapos yung ating mga programa sa infrastruktura, ang negosyo pumasok para yung kabuhayan mayroon. Ang trabaho, magkaroon dito sa loob ng Marikina. Itong mga bagay na ito, ang industriya ng sapatos, isa to sa sinisikap namin ngayon na mapasigla namin. May additional budget kayo? Anong promotions na ginagawa nyo? Inaasahan namin sa mga darating na buwan. Uso pa ba ang Marikina shoe? Kailangan bang itangkilikin pa rin? Uso pa naman at tinatangkilik naman ng marami. Yung shoe nyo, Marikina shoe ba yan? Marikina shoes, Bristol ang tatak nitong aking suot na sapatos. Sa totoo lang, Mayor, kinakampanya mo ba talaga sa mga LG employees dito na kailangan magsuot tayo ng Marikina? Totoo. Kahapon lamang nagbukas kami ng shoe bazaar, back to school. Para sa ganon, magkaroon mura at matibay, maganda, gawang Marikina, yung mga papasok na mga eskwela sa mga bata sa paaralan. Kahapon, nagbigay ako ng tagubilin sa mga empleyado ng City Hall, ng Marikina City Hall, na dapat makita ko ang suot nila sapatos ay gawang Marikina. Yung iba, biniro nga ako. Mayor, yung sweldo matagal pa, hindi ho kami makabili pa ng sapatos. Kaya mayroong ilang grupo ng mga empleyado, sabi ko, sige, iti-treat ko kayo, bibili ko kayo ng sapatos. Ayun nga lang, nung narinig ng kabilang grupo ng mga empleyado, lumapit din sa akin, Mayor, ganun din ang aming, ganun din ang sinabi nila. Mayor Teodoro, bakit kailangan isipin ng mga taga-Marikina na ang Marikina ay sila at sila dapat ang kailangan na makinabang nito? Ownership mahalaga yung pagmamay-ari sa mga bagay-bagay, mahalaga yon. Para sa ganun, pangalagaan mo kung ano man ang development na nangyayari o kung may kailangan man development ay magawa nating sama-sama. Ito yung aking ito yung pinapaunawa ko sa kanila. Ang gobyerno ay hindi hiwalay sa tao. Dapat ang gobyerno ay ang tao at ang tao ay ang gobyerno. Kaya nga itong huling eleksyon at nangampanya yung ating mga leader para sa bagong mandato. Congratulations pala. Ay, salamat. Salamat. Ibig sabihin, natakot sila sa inyo? Hindi. Baka 94.5 ang satisfaction rating natin dito. Hindi ako, kundi ng ating pamahalaan. Kaya tingin ko satisfied yung mga tao. Pero nangampanya pa rin ako, Cesar. Nangampanya pa rin ako. Kailangan pa ba yun? Kailangan. Dahil sabi ko nga, nangangampanya ang kandidato, hindi para manalo lang para makilala yung taong kanilang pagsisilbihan. Mahirap pagsilbihan ng taong hindi mo kilala. Paano mo malalaman yung kailangan? Paano mo malalaman kung ano yung pangarap at mga dapat gawin? As the country is bracing for more typhoons and mga calamities, nakikinig po ang sambayan ng Pilipino. What can they learn from your experience? Mabuting may alam tayo sa mga nangyayari sa ngayon. We need to understand what's happening in our environment. May climate change ngayon May new normal. Pag umulan, hindi na katulad dati. Ngayon, pabugso-bugso na napakalakas. Ang volume malakas. Sa bahagi ng gobyerno, mayroong kaming re-engineering na ginagawa sa mga infrastructure natin. Tulad ng mga dating maliliit na daanan ng tubig natin, nilalakihan na natin.
considering the volume of water, of rainfall na nangyayari. Meron kaming panukat dito ginagawa namin scientifically. So yung mga outfall drainage natin, yung labasan ng tubig papunta sa ilog, we need to take care of our environment. Ang drainage system namin dito sa Marikina is one of the superior design. Paano? Sinusundan namin yung natural elevation ng o terrain ng lupa namin. Binubuhay at hindi pinapatay namin yung mga natural waterways natin. Yung mga easement, hindi ito itinakda lang ng batas May natural easement talaga dapat ang mga river system. Ano ang ibig sabihin natin dito? Matuto tayong pangalagaan at igalang ang kapaligiran natin. We need to respect our environment. Sa ganitong paraan lang tayo maaaring mag-survive at maaaring makaiwas sa mga kalamidad. Ang pagbaha, hindi ito gawa ng this is not a natural phenomenon. This is something man-made. From our experience. Bakit man-made? Yung natural waterways, yung daanan ng tubig, tinayuan ng bahay, yung easement, hinarangan ng tao. Natural lang na yung tubig hindi makakapunta doon sa natural na labasan niya. Kaya babahain. Meron kami mga areas dito na hindi namin pinapayagang makapagtayo ng anumang istruktura kasi natural retardation pan o water retardation pan namin dito. Ang mga easement, mga no construction area namin. Mga ganun bagay. Mayor Teodoro, saludo po kami sa inyo. Mabuhay po kayo. Sana po ay magtagumpay kayo sa lahat ng inyong mga gagawin dito sa Marikina. Congratulations sa marami sa... Magandang Gabi Pilipinas! Hanggang sa muli, ako po si Cesar Soriano. Maraming salamat at ito ang Magandang Gabi Pilipinas! Magandang Gabi Pilipinas!